Yung pinuno ko sa plado na pinapos. Ang pangit ko kasi sa ano. Ano ka ba, Ai? Ang dalawa. Meron lang nga eh, malamang kinakagat-kagat. Palang gaming kanyan eh. Ha? Hindi kayo nangangate? Ha? Hindi kayo nangangate? Wala namang kumakagat. Wala pa langgam. Hindi mo yung kapatid mo. Diba? Kapatid mo yun, ate? Oo. Ba, hindi daw. Kinakahiya niya ata eh. Kapatid, anak. Huwag dyan. Nande. He was Yes, 取った。Okay. Tay! Hindi ka kinukuhanan. May. Eh? Brad, masyadong loyal eh. Salamat. Ay, Chang, yung parayo. Ngamoyo.